good morning, good morning. Partner. Bibi. Dili na sa bibi ate na maguni kaya na si bibi gab-gab. Karon may mag overnight. Yehey. Maligo swimming pool, ana lugar. Na mag-relax ug mi adto. Ang panahon wala kay init. Si kuya akong gisugo o palimpyo sa factory. So nag-prepare mig mga dadon namo, mga inato ragod, noodles, lamig rice cooker, gatas or unsa pa diya, magsuba-suba lang mi dito. Si mami nag-prepare na sa dadon ni baby. Sir, morning. Naka-office ron? Ako ni iligo ni sila dito sa saan lagi. Kuyog mo? Ganahan ko na sila kada mag-overnight lagi ko no. Dagat daw nga na swimming pool pod ko no. Oh. Tingnan ko nung nindot kaya daw iligo si Sam. Kada mag-overnight so ta dito. Oh, hindi ko. Alam mo ka kon yun. Tuyo suka. Boringan. Maligo ka Monteriche, be. Ligo na ika, be. Sige na, dagboy ay. Anong Roblox. Tangilang unya ang among pagbiyahe padung dito sa Hasaan. Reward sa family. Ay. Ang ligo. Dito may dito ni. Lagi ako na. Sige na. Ibubuhay na na. Aba. Tanggalon ang guantes. Ligo. Jeng. Ay. Ready na ni, maligo. Sina. Agian. La, ligo si init be. Ke. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Yan, ready na. We're ready. Oh. 11:35. Tara, let's surprise ata para sa pag-celebrate sa birthday ni Cassie and of course sa ika-isa ka buwan kape ni Bibi Gab-Gab o sa mo apod as family banding. Amahan. Salamat o God. In Jesus' name we pray. Amen. Wala. Wala man, napasa ka buhat. Ako na lang di. Ha? Amang cake ni Cassie. Ayan. Dara eh. Bihan. Nya lang, ito na. Ako ka na. Ang matagpan. Loy, ano siya ka na smoothie. Ikaw ya, paan niya? Malit siya tagmilan mga ka-partner. Isa. Yan na? Batag me. Badayon. Ulam. Oras. Una imidya. Barangay Lower Asahan. We are here na mga kapartner. Nabot na ni Monteriche Beach Resort. Diya, kasulad. O ikaw vlog. Oh my God, thank you, Lord. Yes. Abot na gyud mi mga kapartner. Pangutan-on ba ka kung nakapabok sila.
out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. Ganaw. Look ka, baby. Look ka, baby. Padara ka na. Nasa likuan ba? Rehab. I want kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. Kapag mo mama ka, ay pareho sa nina. Ako di magbayad. Uma pa. Gamit. Gawas-gawas ang lughan eh. Doon pagkundo. Ah, ligo ka to the max kaya wala may bandar eh. Ta, may tanaw na atong room. Atong tanaw ng atong room. Yay! Ikaw, bleeding to ikaw. Alright, mo ni ang room. Nga, giabangan ni Cassandra. Abre na. 1, 2, 3, go! Wow. Look. Ayan. Doon na si ref. Ay, igo ka nung di ay. Igo na ko doon doon na. May CR. Kami tuwa direct. And, of course, mo ni siya ang room. May aircon. Alright. Kaligo na ko. Kung man, happy ka na natadiri. Enjoy ka. Ligo mo swimming pool and laga. Yung hindi sa mo kanang 24 hours na pag-stay diri sa panahon sa atong pamilya nga magkuyog-kuyog mga kapartner. Yan. Right, right. Oras alas 2, ganda? Alas 2 ng intro. Pag-shower daan bago ligo. Iniro. Ay, iniro, be. Birthday, Ati Kasi. So, ato ni subaon. Karan mga kapartner. Carne o isda. And, gari, nakalungag na si Mami. Pulling. Mata ng baby. Medyo nakarelax na gamay. Tulog ko gamay while nag-charge sa alubat ng cellphone. Mga bata, sige ko hanggat nga maligo. So, ako sa lang kuyugan dito karon sa swimming pool. Mga ligo sa okay. Ito sa kami.
it's an opportunity mga kapartner nga tagatag kanang higayon nga magbanding-banding kauban ng akong pamilya. So happy ko sa akong mga anak na decide nga bisita sa atong mga trabaho sa realty business na to at nagitay time po sa pamilya. So, happy kayo ko nga nami karon diri sa hasaan diri sa sa Monte Ritchie nga resort. And actually si Mami wala maligo kay si Bibi Gabin mo iyang bantayan dito sa among room. So ako lang yung bayaran ng mga bata kay mo maginilang gipangandoy mo nilahang mga request nga ana mag night swimming overnight stay diri ana sa resort. So finally na tuman na and let's celebration sa birthday ni Cassie ni siya. So salamat kay kitagahan tag mayong panahon. Mayong buwan. Perfect nga panahon, walay ulan. Summer kayo ang dating. Nindot diri di mga kapartner kay solim ang place. Dayon kining makarelax atong nahuna atong nindot diri mga kapartner. So kamo encourage mo ta mo nga magbanding-banding mo kauban ang inyong pamilya o mangita mo area spot nga pwede ninyo kanang ligo-liguan. So isan diri sa asaan diri sa asaan ang Monte Ritchie nga barato ra pud ang ilahang kuan diri ilang mga rooms then pwede ka maka-stay overnight. Ayan. Actually this is the memory man siya mga kapartner nga please makabanding-banding ba sa atong mga loved ones. Muni nga akong gi-vlog ni kay this is memory punpuhon bata. Every time I pray for better days, every day feel it coming on the way. Gotta step on every pace and no matter what it takes. Tapos mereka bilang ini itu. Haters gonna hate when you try to make a move for the better days. Takkan ada yang mulus for the better days. Bukan cuma soal fulus yaw. Keep my hopes up high for the better days. Tell myself that I will make it to the better days. Baki. Ya, murag tilapia. Murag tilapia. Iruha. I've been trying in vain to hold on. No matter what I say. Time I'll ask you to listen. I've played all my cards. Would you feel a thing if you saw me right now? Flower of Talisay. Ready, get set, sige, go! Tulog pa? Tulog. Itong kananak.
May suka din. So mga ka-partner, kapit namin mo ang exit diri, so solito na mo karong adlaw, so nami maligo. Ako sa ibantay ni Bibi Gab-Gab. Kuya. Then kaming bebe, tanaw lang may tanaw. Kuya ra, kami ni Gab-Gab, tanaw lang. Di pa ka pwede ligo, nak? Oo, nanak ha, madako na ka ha. Yehey, bago ligo. Nakaligo na ako, nanak. Be? Ang sobra sa gahapon na mo nga. Isda niya, mabata. Sila po nakahurot aning cake niya. Termelon. Don't ever change for anybody. Don't ever trade your soul. Don't even listen to him. He don't know nothing at all. Try not to get too involved, but really it's breaking my heart. How you keep changing for him. Never forget who you are. Butterfly, you're a butterfly. Butterfly, wings spread, just let it fly. Butterfly, butterfly. What is life without brightness? Be a light. You were never quiet, never so shy. Now you're so serious all of the time. Show me that smile, it's not too late to be. Tulog? Tulog. Bagong ligo. You feel like rain in the morning, giving me mixed emotions. And it's too much sometimes, mix the potion. We mix it up, girl, put it in motion. Alright. Are you finding a time? There's no compromising. Make up your mind. It's so hard to try, but if there's one side, just make up your mind. Enjoy! Pulling your thorns out my clothes. Your poison is spread to my soul. You say you love me one day, next you don't. Knowing damn well. So mga ka-partner, 12 noon na, so exit na mi diri sa Monterrey. Kung sa may imuhang may istorya diri sa pagtulog nato diri pag-stay sa Monterrey. Bugnaw. Sa pa yun? Chada. Sa pa yun? So much fun daw. Chada na maligo dito kay Tinaw. Si mama kalugsuho na kayo. Ikaw kuya? Ano sa imuha? Lingaw. Ako na ni. Nindot kay Gagat. Batog dagat. Uy, ang isa. Ay! Paalam sa among gistihan. See you next time. See you next time. See you next banding time. Say basing na mo stay. Boo! Close. Enjoy. Go.